Tapos na yung warm-up mo, Duke? Huh? Are you done with yan? Oh, come on. Pop up ng Sunday, tapos na. I'm seeing you returning the drop. Mag-cycling helps, right? Oh, Isa mo doesn't? yung ba? Isa mo yung ba? Victoria? Kayo, Victoria. Mo binabalik niya pambira talaga. Gusto mag-picture mamaya. Ay, tayo natin matapos. Iingitin mo yun. Sila Pete Marvin, sila para siya. Naglalaro sila usually pag Saturday morning. Parang ngayon na rin. Since kung naglaro tayo, naglalaro sila ng gabi. Kasi kasabay nila yung patid. Ah, So baka next week. bago ka ng sapatos mo, nalinim na yan ah. Alam ko dati yung sapatos mo. Meaning din, pero Yung hindi pang bad mo. Hindi yung last time. Yung flat yung dito yung last time mo. hindi, magpakulay kasi. 8 year kasi yung ano niya. Pero Yung ngayon, gamit. nag-a-adjust ka na. Isa ka na legit na. Ano kasi, Oo, bumuhay. Hindi, tsaka hindi mo gagawin yung mga injured na. Natututo ka na. Pero medyo, pag nag-level up yung skills ko, Sumasagot yung araw. parang RPG. Ayun na. Pero kaya ako binili to kasi sakto yung damit ko. Alis red sa kapit. Oo. Kaya, Mahilig ka sa ano. okay. Forma kasi. Ouch. Eh! May camera nga lang. Ano to? Go, go. What dito? Dumudulas. Lumabas.
Saan gamit niyo? Yeah. Masyado na malakas talaga yun. Masyado na malakas. Bro, ayaw ko naman yan eh. Mamaya maglalaro ako. May laro tayo mamaya. Laro tayo. Sige. Assalamualaikum.
Sorry. But hot drinker. Yan ang